finally, after 1 year and 2 months, 2 months. Winner finally here. Finally. So, today Is the day. is the day. The moment we've been waiting for. We are a huge fan of Winner. Si Ate Raz. Cold. This is Rad's bias. Mino. Hazel. Ang bias niya dati si Nam Tae, pero wala naman si Nam Tae. So, sino sa'yo? Si Kang. Uy, si Kang. Si Kang na ngayon. Ako, forever Lee Sung-hoon. So, we'll be reacting to... Uy, still Nam Tae mo gapon. Still supporting Nam Tae. We're still supporting Nam Tae, though he's no longer a Winner member. We are about to react on Really, Really. So, in 5, 4, 3, 2, 1, Kaja! Wow! Green Big. Kariya na doon na siya, no? Oh, si ano, na ano. May kwento daw niya. Kapuha ni Jin. Murag siya katong nagdala sa ano, dagway May Japanese ay. Pareha lagi silang bagoy ato. Japanese. Katong silang duha taga-Japan. Ay, katong ba eh? Ito lalaki. Ay, katong. Itong vampire ang peg. Oh. Halayupat na lang sila kabuo. Uy, gagawin mo na siya! 멋지게 걸 어린 말고 자기 어린 걸 약해진 것에서 상해 빠져 비디오에 나눠봤고 땀치는 삶만의 돈이 약해선 자기야지 내 오는 맘만 Igat aja pagin. Gwapo siya, no? May gwapo mag siya sa linggo. Pwede mas ni gwapo siya. Mas ni gwapo siya ba? Mas ni ano ba? 오해하지 마 나는 진짜 진심으로 채워줄게 Winner na June. Ga! Igat na sila S. Winner is back. Guess who's back? Kalikang oy lagi. 널 좋아해 Yawa. Yawa mo din. Ano ba ba? Ay, sayang. Uy, basta ikaw lang sa mga dancer S. Perfect gupos na. Lipat kayo sila. Happy ka. Gwapo kayo sila ay. Basta in black and white, no? Appreciate kayo. Oh, nice gani ang concept. Kapuan na din. Di gwapo kayo si Jinoy. Si Jinoy, no? Na-cool ba siya si Juan? Oh. Ah! 네가 좋아하는 Gwapo na si Kang sa akong pananaw ay. Si Mina daw. Ay, si Mina. Abi na ako na yan. So, oh my God, wala pa naman Ash. Lyrics Yun. by Yun, Mino, and Uni. Uni. Sila tolo. Yes. So, that was really my winner. Usa way masulti Ash. Of course, speechless ko.
Ayo ako, babe. Ikaw, Rad, susunod mo ang Speechless gani. Wala, overwhelmed. Namog na ako. Dili, parang gusto mo ma-appreciate ki kas apa na matatawahan, padikon pa na for how many times before de mo Kasi dili ma-appreciate. Actually, Dili ba, ma-appreciate na pero ni mo dili siya. Dili ba mo ma-sink in sa imong utok ba kung sa mga nahitabo kay... Basta. Kayo ka. Kaganiha pa jud may singki. Dugay kay nabgo! Dugay kay nabgikan pag Davao. 3 hours. Pila sa mga stress mo to na 4 hours na siya nagyulat na mo. So, for no further ado, ay bye sa. Bye!